Magandang hapon mga kakamay. Ngayon naman, ang ituturo ko naman ay kung paano magluto ng Chilimansi Pancit Canton. So ang gagamitin ulit natin ay ang hindi hugas na rice cooker. Pero pwede na yan dahil kanin lang naman ang laman. Ang unang step, lalagyan muna natin ng tubig ang rice cooker. Ayan na. Dito sa Pancit Canton, kahit maparami o konti lang ang tubig, okay lang yun. Ang susunod na gagawin ay isasaksak natin ang rice cooker. Isaksak mo na yan, kakamay. Siyempre, dapat may saksakan ka. At ayan, kitang-kita niyo naman, isinasaksak na ng ating kakamay. At pagkatapos, pipindutin ulit natin ang cook. At isasara natin ang rice cooker. Hihintayin natin tong kumulo, mga kamay. Ang hirap isara ng rice cooker. Yan! Nakangiting rice cooker. Hintayin natin siya. A few moments later. Eto na! Woo! Kumukulo na siya, mga kakamay. At ngayon, ilalagay na natin ng noodles. Wait lang, ang late ng butas. Ayan na, mga kakamay. Hihintayin na lang natin siyang ulit kumulo. Pagkatapos, iaahon na natin ang ating Pancit Canton. Isasara na natin ito. Welcome back to Danah, Kusinera. At ito na siya. Yan, malambot na to. Tatanggalin na natin siya ngayon sa saksak. Tanggalin mo na siya, kakamay. Grabe, sobrang init. Yan. At iaahon na natin siya. Sayang, mga kakamay. At ang pinakahuling gagawin natin ay ilalagay na natin ang seasonings. Paalala lang, mga kamay, ha, walang sabaw ang Pancit Canton. Yan. At hahaluin natin ang Pancit Canton. At meron ka ng Pancit Canton. Napakabango at napakasarap. Muli, nagpapasalamat ang Danah Kusinera sa inyong panonood ng aking episode na ito. Sana may natutunan kayo kung paano magluto ng Chilimansi Pancit Canton. Hanggang sa muli nating pagkikita, mga kakamay. Paalam! Till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is a